Welcome back to our YouTube channel! So kami naman ay nagbabalik sa iyong harapan. So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, Mag-subscribe na! welcome back to our YouTube channel! So kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, Mag-subscribe na kayo! yes! So ang gagawin pala namin ngayon is magmumukbang kami ng iba't ibang uri ng delicacies dito sa probinsya. So makikita nyo ang lahat ng kakainin namin. So meron kami ditong bibingka, sinakol, kutsinta, Biko. biko, palitaw, meron din kaming prutas dito, at saka palagsing pala, watermelon, at saka pineapple. So guys, wag na nating patagalin pa. Kakain na po tayo kasi gutom na po kami kasi wala po kaming kain. So, love, anong unang kakainin mo? Palitaw. Yeah, palitaw. Akin na po. Palitaw rin. Sarap. Sarap. Favorite ko kasi yung palitaw eh. Lalo pag pag maraming asukal. Ito, kutsinta. Kutsinta? 80. Marami po siyang lube. Pa din. Mayroong langaw. Sarap ah. Teka. Pineapple. Sinakol. Binangkal. Sarap. Ano to? Ang bigat. Bigat lang to. Mais. Sinakol. Comment kayo kung mahilig po kayong kumakain ng ganitong uri ng pagkain. Ano? Sorry pa. What's hamalan? Lapit pa, lapit. Delicioso. Ang tamis. Pineapple. Tamis na. Biko.
Panitabi ha? Balay ko ng busog ah. Biko. My favorite. Favorite. My favorite. My favorite. Smile. Sarap ng mani. Tama ka. Daw kay mata. Para ka matanda tumawa. Open mo na. Hindi ko nanda, mahilig ka. Masam. Feeling ko hindi namin tumawag. Palagsing. May ano pa pala, bebeng ka. Bebeng ka, bebeng ka. Bebeng ka. Thumbnail, thumbnail. Ikaon mo ang kinagod ni Jacqueline. Ganda ng kilay ka, Bash? Agawa mo. Sarap. Ang asin nitong nasa ilalim ah. Iba-iba kasi binila natin ito. Ito ang masarap. Ay, masarap. Maasim. Isa pa, isa pa. One more, one more. One more. Dum. Ang sarap guys, sobra. Chicharon ka ba? Bakit? Ang ingay mo kasi pag kinakain kita. Pineapple ka ba? Bakit? Asim kasi yung kilikili mo. Kasi na po kami guys. So, hanggang dito na lang po. Hindi na namin kayang maubos So, lahat. ng nabila ni Madam. Yes. So, madami-dami pang natira guys. So ayan guys, hindi na po namin kayang ubusin to lahat. So, hanggang dito na lang po. Salamat sa iyong panonood. At sana
Suportahan niyo po kami sa aming susunod na mga videos at isubscribe nyo para updated kayo sa maraming mga videos na paparating. So, ayan guys. Thank you so much. Bye! Bye!